morning mga ka-workmate! Ayan, good morning and welcome back to my channel. Again, Jilaymex Vlog. In today's video guys, ipapakita ko lang po sa inyo ang binili ni Amo na bagong vacuum. Nasira na kasi yung dati na ginagamit namin kaya binilhan niya ako ng bagong bago. Tsaka, syempre iingatan natin yan kasi kasama yan sa ating paghahanap. At yun lang guys ang ating vlog for today. Thank you so much for watching and salamat sa mga walang sawang suporta nyo sa akin guys. Thank you so much. Mag-iwan lang po kayo ng bakas at ako'y magbabalik sa inyo. Thank you and God bless everyone. Bye!